Ang panahon, dipisil magkasakit. Sabi na nga, mahirap magkasakit. Ano? Minapaabot na naman kami din pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Ngunyan pong Lunes, primera dia kan bulan na Pebrero. Ang bulan kan mga puso. The Love Month. Tamang-tama, yun ang klima, malipot-lipot. Ano? Sana po yaong kita sa marhay na sitwasyon, librido sa gabos na klase ng peligro, lalong-lalo na po, padagos kitang magpanarig sa mahal na Diyos, mag-arang. Nambalampasan na niya to ang kadipisilan, darapo kan COVID-19. Mantang kamo dyan, nagmimerienda daghanda kan pamanggihan. Ninaimbitar po ang Bicol Target. Mag-iriba-iba kita sa good alas 5 ang pagkahapon. Katuwang ko dyan sa luwas ang news team sa 1st District si Jomar Bien. Sa 2nd District si Al Armario. Sa 3rd District si Jimmy Nasalita. Sa kuya pong mga kompadre. Siyempre katuwang ta dyan si Ans Galero, si Renz Luna, asin si Luwens Nabarcena. Sa Manibela, sa Samubil, yaon dyan si Henry Boy Mata. Technical Control, the man from Poland, June Napolis. Sa kuyang co-pilot nyo yan. Siyempre, sa newsroom, yaon dyan si News Director Edwin Peralta. Nakamonitor man si News Manager Mar Dela. Sa production center, yaon dyan ang Angel ng Bayan, Angel Mustaza. Sa IT, si Mark Shand Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Welcome na po sa Bicol Target, digdi po sa DCGB. Sa gabos pong naka-monitor man sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online, netwide, worldwide, saan man na parte ng mundo at ng Pilipinas. Magandang hapon, galing po dito sa Legazpi City, Philippines. Siyempre, yung mga nasa AM band, sa muya pong AM band, 729 kHz, maray na hapon po. Bicolandia, imaging suna sa luwas po kan Kabikulan. Sige po, no, standby all units. Tinawagan natin ang ating resident volcanologist, si Sir Paul Alanis ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kasi meron tayong pinagmumonitor, ito pong kalagayan ng ating si Daragang Magayon, si Mount Mayon. Recently, may mga volcanic quakes po na namomonitor ang PHIVOLCS and na i-release nila yan sa kanilang official notices na ipinapalabas po sa publiko. Alamin natin ang sitwasyon po ng ating Bulkan Mayon. Nasa linya po si Sir Paul Alani. Sir Paul, magandang hapon. Si Pio Fernandez po ng DCGB. Good afternoon din po sa inyo at sa ating mga tagapakinig. Opo, Sir Paul, ano po ang kalagayan ngayon ni Mount Mayon? Please go ahead po. So far po, for the past 24 hours, naka-detect po tayo ng 13 volcanic earthquakes sa paligid ng Mayon Volcano. Hindi po natin makita yung crater kagabi kung mayroong crater glow dahil napapalibutan po siya ng ulap. So far naman po, wala rin po tayo na-detect na instance ng lahar. And with that po, nakataas pa rin ang alert level 1 sa paligid ng bulkan. Opo. Sir Paul, nag-raise ng amin pong curiosity is ito pong continuous na volcanic earthquakes, Sir Paul. Ano po ang indikasyon niyan, Sir Paul? Go ahead po. So far po, based on our studies and analysis of the data, hydrothermal po ang source nito. Ibig sabihin po related sa medyo mababaw po yung yung source niya. So hindi po siya
related sa magma na umaakyat sa ilalim. Yun, opo. So, pag sinabi nating mababaw, Sir Paul, kindly explain further po. Go ahead po. So, ibig sabihin po, yung pinanggagalingan po ng mga earthquakes is yun nasa lang po, mababa lang, less than mga 1 kilometer mula Mhm. sa bibig ng bulkan. In contrast po yan, kung magma-related po siya, ibig sabihin po merong magma sa ilalim na umaakyat, malalim po yung madedetect natin. Mga more than 5 kilometers of depth. Yan, opo, napakalinaw po, Sir Paul. Ano? So, ibig sabihin, itong mga nadidetect ninyong lindol, volcanic quakes, ang distansya niya more or less dyan sa bibig, sa pinaka-apex, sa crater ng Mount Mayon, Opo. pababa. So likely, yes, mababaw. Yun po. Mm. So likely po, baka po merong interaction between tubig and a hot body. Pwede yung mainit na bato sa ilalim ng bulkan. Opo, malapit lang to sa crater, yung pinagbumulan ng kwan, ng lindol? Hindi naman po. Well, yung kung titingnan po na, ang difference po kasi nito is medyo mahirap po makita yung depth kasi yung